Isang mapagpalang araw po muli sa bawat isa. Ipagpapatuloy po natin ang ating pag-aaral sa mga utos ng Panginoon sa so Kristo, ang mga batas sa kaharian ng Diyos sa kasalukuyan. Ang pag-uusapan natin ay ang nasa Mateo 10.7. Basahin ko po sa wikang Ingles at sa wikang Tagalog. As you go, proclaim this message. The kingdom of heaven has come near. Sa Tagalog, sa inyong paghayo ay ipangaral ang mensaheng ito. Ang kaharian ng Diyos ay dumating na. Makikita natin dito na inaataasan ng Panginoon ang kanyang mga tagasunod na ipangaral ang mabuting balita ng kaharian ng Diyos. Pamagatan po natin ang ipinapalagay na ikadalawamput-anim na utos ng Panginoon, ipangaral ang paghahari ng Diyos ipangaral ang paghahari ng Diyos. Gusto kaya ng mga tao ito na paghariin ng Diyos sa kanilang buhay? Ang pangalawa ay ito kaya ang mensahe na ipapangaral ng mga mga ngaral sa ating kapanahunan. Nais ko pong ipakita sa inyo ang aking ilang obserbasyon sa mga pangangaral sa iba't ibang lugar sapagkat yan po ay aking ginagawa. Dalawang grupo ng mga ngaral ang nagtagpo sa daan, saglit na nag-usap at nagpalitan ng mga talata ng Biblia. Kalaunan ay naghiwalay na nagsisigawan at halos magpang-abot. Ito ay tagpo sa pampublikong lugar sa Pilipinas sa mga nakaraan at kahit sa kasalukuyan ay makikita natin ang ganito sa Facebook. Ano po ang punto ko dyan? Yan ay dahil meron silang ibang-ibang mensahe karamihan sa mga mga ngaral na ito ay hindi kaharian ng Diyos ang ipinapangaral. Hindi ko sinasabing mali at masama kapag ka may ibang mensahe, maliban siguro sa maling motibo. Bagamat katulad ng napag-usapan natin sa nakaraan na maraming mga ngaral ay may mga motibo na magparami lang ng kanilang miyembro nang sa gayon ay lumaki ang kanilang mga koleksyon sa kanilang mga simbahan at may mga iba naman na sadya na nadaya at hindi nila alam ito sapagkat hindi naman sila talagang nagtutok ng pag-aaral o pagbabasa ng salita ng Diyos. At dahil diyan ay makikita natin na hindi tungkol sa pag ng Diyos ang kanilang tinatalakay o kaya ipinapahayag. Yun ay sapagkat natatakpan ng pagnanais ng mga personal na motibo o ganun din naman ng pagkadaya. Sa pagkakataong ito ay dumako muna tayo sa ating tanong na pag-uusapan nawa muli ay magbukas kayo sa isa't isa, magsalita po kayo sa inyong grupo at ang tanong ay narito. Anong mensahe ang umantig sa iyong puso upang tanggapin ang pag ng Diyos sa buhay mo? Ulitin ko po, anong mensahe ang umantig sa iyong puso upang tanggapin ang pag ng Diyos sa buhay mo? Magbabalik po tayo. Bago ko isa-isay ang ating unang punto, ay nais ko munang sabihin sa inyo na sa mundong ito ay napakaraming mensahe. At alam po ninyo, kung ang mensaheng napakinggan mo ay nadala ka lamang sa emosyon, yan ay sinabi ko sapagkat marami ay emosyonal ang kanilang target, subalit hindi ka tumalikod sa iyong patuloy na pagkakasala sa Diyos, ikaw ay nadaya ang mensahe ng Ebanghelyo tungkol sa kamatayan, pagkalibing at muling pagkabuhay ng Panginoon ay tumatalakay sa bigat ng kasalanan na dapat talikuran ng tao at sa ganon ay pagharian din siya ng Diyos. So mayroon tayong mga ilang pag-uusapan tungkol sa utos ng Panginoon na ipangaral ang pag ng Diyos. Ang ating unang punto ay anong mayroon sa mensahe tungkol sa kaharian ng Diyos. Anong mayroon sa mensahe tungkol sa kaharian ng Diyos? Number one, ito ang ipinapapangaral ng Panginoon sa kanyang mga alagad. Ito ang ipinapapangaral ng Panginoon sa kanyang mga alagad. Ibig sabihin, inutos ito ng Panginoon. Kung gayon ay dapat sundin at hindi lamang yung palasaklang na banggitin ng tungkol sa kaharian ng Diyos kundi masusing pag-aralan ang salitang ito. Ang salitang kaharian ay napakarami po niya sa Biblia, kaya sana hindi kayo tamarin sapagkat ito ay obligasyon ng isang mga sa Panginoon. Pag-aralan niyo maigi nagsigayon ay malinaw at tama ang pagpapahayag natin sa mga tagapakinig natin. Pangalawa, ito ang mensahe ng Panginoon at ni Juan Bautista. Ito ang mensahe ng Panginoon at ni Juan Bautista, ang mga unang tagapangaral sa pagbubukas ng bagong tipan muling pakikitungo ng Diyos sa tao, lalo na sa mga Israelita, ay ipinangaral ng Panginoon ang tungkol sa paghahari ng Diyos. Matatagpuan ang bagay na yan sa Mateo 3.2 at 4.17 ng Mateo rin. Kung maalala ninyo, doon sa unang utos ng Panginoon na repent for the kingdom of God is near yan po ang mensahe ng dalawang ito kung hindi natin nakikita pa ang kahalagahan nito ay kailangang tuklasin po natin pangatlo ito ang mensahe para sa mga relihiyoso subalit hindi pinaghaharian ng Diyos ito ang mensahe para sa mga relihiyoso subalit hindi pinaghaharian ng Diyos ganyan ang kalalagayan ng mga Israelita nang dumating ang Panginoon Nananangan pa rin sila, yumayakap pa rin sila sa kanilang relihiyon na judaismo. Wala namang masama doon. Yun ay paraan nila ng pagsamba na itinuro ni naman ng Diyos sa kanila. Subalit ito ay nagiging pagkarelihiyoso na lamang Nawala na po yung diwa ng tunay na paghahari ng Diyos sa kalooban ng mga taong ito lumalabas tuloy na ito ay pagpapakitang tao lamang, gumagawa sila sa panlabas, subalit doon sa panloob ay walang tamang motibo na islamang nilang makuha ang aprobado ng tao at gayon din naman na hindi sila namimigati sa kanilang kasalanan upang hanapin ang tunay na pagtubos ng Diyos sa kanila sa pamagitan ng Mesyas. So itong mensaheng ito ay mensahe na para sa mga relihiyoso. At nakita nyo naman doon sa mga nauna kong ibinahagi sa inyo tungkol sa kaharian ng Diyos, kung paano ito umaantig sa puso ng tao. Punta tayo sa ating pang-apat. Ito ay mensahe para sa mga pinagaharian ni Satanas na mga hindi ligtas. Ito ay mensahe para sa mga pinagaharian ni Satanas na mga hindi ligtas. Siyempre, Kapag ka ikaw ay pinaghaharian ng diablo, hindi ka talaga maliligtas. Ibig sabihin yan, wala kang kapangyarihan laban sa iyong patuloy na pagkakasala. At minsan pa ay ulitin ko na namang sabihin na kahit pinasok mo pa ang lahat ng reliyon, miyembro ka ng magandang iglesia, miyembro ka ng pinakamagandang reliyon, pinakamayamang reliyon, kapag ka hindi ka naging masunurin sa mga batas ng Diyos sa bagong tipan, ikaw ay hindi maliligtas. At kung ipaalala ko pa sa inyo ang sinabi ng Panginoon nang sabihin niya sa Mateo 7.23, lumayo kayo sa akin, mga mapaggawa ng kasalanan, ang mga taong yon ay tumatawag sa kanya ng Panginoon, Panginoon, subalit hindi sila naging tagasunod ng Panginoong Yesu Kristo. Ang ating panglima ay mensahe ng pagpapalaya. Mensahe ng pagpapalaya. Basahin ko muli sa inyo ang sinabi ng Panginoon kay Apostol Pablo sa kanyang mga pangangaral. Sa Gawa 26.17.18, Ililigtas kita sa iyong mga kababayan at gayon din sa mga hentil kung saan kita isusugo. 18. Imumulat mo ang kanilang mga mata, ibabalik sila sa kaliwanagan mula sa kadiliman, ililigtas sila sa kapangyarihan ni Satanas at ibabalik sa Diyos at sa pamamagitan ng pananampalataya nila sa akin, sila'y patatawarin sa kanilang mga kasalanan at mabibigyan ng lugar kasama ng mga taong ginawang banal ng Diyos. Diyan ay makikita natin kung ano ang buhay ng tao na wala sa ilalim ng paghahari ng Diyos. Sila ay bulag sa katotohanan, kaya naman sinabi ng Panginoon na imumulat ang kanilang mga mata sila ay nasa kadiliman, patuloy na nabubuhay sa kasalanan at walang kapangyarihan para sila'y lumaya rito. At pagkatapos noon ay sinabihan pa si Apostol Pablo na ililigtas sila sa kapangyarihan ni Satanas. Iyan ay tuwiran na pagpapakita na napakahalaga, na mapakinggan, maunawaan at matanggap ng mga tao ang tungkol sa mensahe ng paghahari ng Diyos. At kung titingnan ninyo ang tumbuk ng pangangaral na ito na sinabi ng Panginoon, sila'y patatawarin sa kanilang mga kasalanan ay napakahalaga na ang mensaheng ito ay magpapatalikod sa mga tao sa kasalanan. Mga kapatid, bumabaha po ang daming mga ngaral sa ating kapanahunan. Pansinin po ninyo ang kanilang mga sinasabi, Tila itong mga mensahe na ibinibigay nila ay upang akitin ang tao sa kanilang grupo. Sila lang daw ang tama, sila ang may tamang pangalan, sila ay may tamang tao na tumuklas sa kanilang grupo. Alam niyo, lahat po ito ay kalukohan ng diablo na kung hindi tayo maging maingat ay matatangay tayo ng mga manlulokong ito. Tanging kay Kristo ang kaligtasan at kapag ka ikaw ay hindi pinaghaharian ng Diyos na nangangahulugan niyan ng pagiging masunurin sa mga batas sa kaharian ng Diyos, ikaw ay mapapahamak. Huwag mong panghawakan ang anumang mga ipinapangako ng taong ito bukod kay Kristo at ang kanyang kapangyarihan na magligtas sa iyo sa kasalanan. Kasalanan sa nakaraan, kasalanan sa kasalukuyan at sa kasalanan sa darating na panahon iyan ang problema ng salibutan ito. At kapag ka hindi tinutumbok ng kanilang mensahe ang kasalanan o kaya ay ipinapangako nila ang ibang solusyon sa kasalanan na katulad ng kanilang grupo, na katulad ng kanilang samahan, na katulad ng kanilang relihiyon, na katulad ng kanilang founder, na po, maging maingat kayo, kasangkapan niya ng Diablo, akala niyo lang magagaling sila, akala niyo lang tama sila, subalit sila ay mga kasangkapan ng kaaway para dayain ng tao. Alam nyo, sabi ko nga, bumabaha, bumabaha ng kasinungalingan at panlilinlang ng Diablo ang salibutan. At kung titingnan natin ang mga mensahe ng mga taong ito ay hindi tumatalakay sa tunay na problema ng sangkatauhan, walang iba kundi ang kasalanan. Kayo man mga kapatid na nandirito na nag-aaral, kapag ka kayo ay hindi nahango sa inyong patuloy na pagkakasala, gumising kayo sapagkat nais ng Panginoon na palayain kayo mula dyan sapagkat yan ay hindi pwede sa karya ng Diyos. Totoong pinatawad tayo ng Diyos sa lahat ng ating mga nakaraang kasalanan dahil sa ating panunumbalik sa Kanya at sa pananampalataya sa Kanyang bugtong na anak. Subalit hindi nagtatapos doon tayo ay tumatahak ngayon sa landas na makitid dahil tayo ay inililigtas ng Diyos sa ating mga pagkakasala. Inaalis niya ang lahat ng hindi tama sa ating buhay sa pamamagitan ng pagkaalam ng tama mula sa kanyang mga salita at sa pagsasabuhay nito, tayo ay unti-unting lumalaya sa kasalanan. Ang ating pang-anim, ang mensaheng ito ay kasama ang pagpapatawad ng Diyos. Ang mensaheng ito ay kasama ang pagpapatawad ng Diyos. Kapag ka tayo ay nanalig dito, tignan po ninyo, talagang kasalanan ang sadya ng Panginoon at ng kanyang mabuting balita. Ulitin ko lang na ang problema ng sangkatauhan at kasalanan at hindi ang mga material na bagay na ipinapangako ng mga iba't ibang mga ngaral na inaakala nilang pagpapala. Tandaan niyo ang katotohanan ito, na kapag ang isang mga ngaral, ay iniisip niya na ang sukatan ng pagpapala ay sa pamagitan ng pagiging malusog, sa pamagitan ng pagkakaroon ng mga bagay-bagay sa mundong ito, katulad ng mga gamit. Mga kapatid, mag-isip kayo, hindi yan ang sukatan ng pagpapala ng Diyos. Ang tunay na pagpapala sa kapanahunan ng Panginoon, Unang-una, ikaw ay napawalang sala sa iyong mga nakarang kasalanan dahil kay Kristo at pagkatapos ay unti-unti kang nakakalaya sa kasalanan, nahuhubog ka sa wangis ng Panginoon, nakakapaglingkod ka sa pamamagitan ng kaloob ng banal na Espiritu sa iyo. Iyan ang tunay na pagpapala at maaaring sa paggawa niyan sa mundong ito ay malalagay sa panganib ang iyong buhay Katulad ng mga apostol na silang lahat ay namatay dahil sa kanilang pagsunod sa Diyos. Hindi ba pagpapala yon? na ang isang tao ay mamatay dahil sa kanyang pagiging tapat sa Diyos kaysa naman sa nagkamalsya ng material na bagay sa mundong ito na sukatan ng marami pagkatapos ay mamatay at wala siyang madala kahit isa, yan ba ang maituturing na pagpapala? Tingnan po ninyo. Punta tayo sa ating pampito ang mensaheng ito, ang mensahe na kapag ka naipangaral sa lahat ng bansa ay siyang pagdating ng Panginoon. Ang mensaheng ito, ang mensahe na kapag ka naipangaral sa lahat ng bansa ay siyang pagdating ng Panginoon. Sinabi ng Mateo 24.14 And when this gospel of the kingdom shall be preached to all nations, and then the end shall come. Kung talagang ang mga ngaral ay nais niya na muling bumalik ang Panginoon at tapusin na ng Diyos ang mundong ito, kinakailangan daw na maipangaral muna ang mabuting balita ng kaharian ng Diyos sa lahat ng bansa at ng tao. Pangwalo, ang mensaheng makakapag-isa sa mga tunay na mananampalataya. Ang mensaheng makakapag-isa sa mga tunay na mananampalataya. Nababahagi ang mga iba't ibang relihiyon dahil lamang sa kung ano anong mga ipinapangaral na hindi tama ang motibo at mali kapag tayo ay nagkaisa na ang tunay na paghahari lamang ng Diyos na nauunawaan natin na hindi yung mga palasak, mabanggit lang ang kaharian ng Diyos at nakita ko ang tungkol sa mga mensahe rito na parang ginawa na namang pakinabang sa mundong ito, yan po ay hindi tungkol sa paghahari ng Diyos sa tao kapag ka nagkaisa ang lahat ng mga mga ngaral na tungkol sa pag ng Diyos, ang kanilang ipangaral sa pagpapalaya ng Diyos sa kasalanan, malaki ang magagawa nito para mapag-isa ang mga naniniwala sa Diyos at sa banal na kasulatan. Punta tayo dito sa ating pangalawang punto. Pangalawang punto. Dito ay babalikan ko lang yung mga aspeto ng kaharian ng Diyos. Saglit lamang po ito. At number one, ang hari. Ang hari. Sa kaharian ng Diyos, si Jesus ang hari at kailangan ng lahat ng mga tao ay magpasakop sa Panginoon at ituring ang kanilang mga sarili na subordinate niya, nangangahulugan na ikaw ay umaasa sa hari. Pangalawa ay ang nasasakupan ng kaharian ng Diyos, ang puso ng mga tao. Tingnan ang nasasakupan ng kaharian ng Diyos ang puso ng mga tao. Tingnan po ninyo kung naririnig ninyo ang mga bagay na ito sa mga iba't ibang mga ngaral. Kung pag lamang ng tao ang Panginoon sa kanyang puso ng tutuhanan, hindi pa kunwari, masasabi natin na yan ay talagang sinakop na ng Panginoon, si Jesus na ang nagahari sa kanya at hindi na siya gumagawa ng kanilang kagustuhan. May mga relihiyon na ang kanilang mga miyembro sugarol, palamura, babaero, nagdodroga, kung ano-ano pa, mandaraya. 'Yan ba ang pinaghaharian ng Diyos? Kaya muli kong sasabihin sa inyo na maging maingat tayo. At ang pangatlo tungkol sa aspeto ng kaharian ng Diyos ay ay ang mga mamamayan. Ang mga mamamayan. Sila ang mga sumampalataya sa Panginoon na masunurin. Sinasabi ko yun sapagkat kapag kabinanggit ko yung pangalawa, mga alagad ay natural na yan na talagang sila'y dapat maging masunurin sa hari ng mga hari. Ang pangapat ay ang katunggaling kaharian, ang kaharian ni Satanas at ang panglima ay ang mga batas o kaya ay mga utos ni Heso Kristo. So yan po, napalalahanan muli kayo sa mga aspeto ng kaharian nang Diyos. Punta tayo sa ating pangatlong punto. Alalahanin ang tagapakinig ng Panginoon. Alalahanin ang tagapakinig ng Panginoon. At gayon din naman kay Juan Bautista, ang kanilang mga tagapakinig ay mga Hudyo. Katulad ng sabi ko kanina, na itong mga Hudyong ito ay inaangkin nila na sila ay mga pinili ng Diyos. Totoo po yun, pinili sila ng Diyos sa lumang tipan minahal sila ng Diyos, iningatan sila ng Diyos, inilalabas sila sa pagkalipin, dinidisiplina sila ng Diyos. Subalit ang naging problema nila ay ang hindi paghahari ng Diyos sa kanilang mga puso kung kaya ito nga ang mensahe na ibinigay ng Diyos para sa kanila sa pamamagitan ni Juan Bautista at ng Panginoong Yesu Sa ganyang kalalagayan ay maaari nating pag-isipan ang ating mga buhay. Angkinin kininman natin ang lahat ng bagay katulad ng ginagawa ng marami sa salita ng Diyos, lahat ng pangako ng Diyos, lahat ng mga salita ng Diyos, yun ang kanilang pinagtutuunan ng pansin at panahon at inaangkin. Alam nyo, walang problema sa Diyos kung ikaw ay mabuhay sa kanyang kalooban, nangangahulugan yan na natural na pinagahariang ka ng Diyos, hindi ka kailangang angkin ng angkin sa lahat ng mga magagandang pangako sa Biblia. Isa buhay mo lang ang mga batas ni Kristo, ordinaryo na na sa iyo ang mga pangako ng Diyos dyan. Kaysa sa magaling kang umangkin sa magagandang talata sa Biblia, inaangkin mo lahat ng inaakala mong Maganda para sa iyo subalit wala ka naman sa tamang pamumuhay, wala ka sa ilalim ng paghahari ng Diyos. nakupo, po, dinadaya mo lang ang iyong sarili at hindi gagawin ng Diyos ang iyong mga inaangkin dahil 'yun ay mga conditional. Meron pong mga pangako diyan pero meron ding mga ni-require nire ng Panginoon bago mo maangkin at matanggap ang mga pagpapalang ipinangako niya. Punta tayo ngayon sa ating pang-apat na punto. Paano nakakatiyak na ang isang tao ay pinaghaharian ng Diyos? Paano nakakatiyak na ang isang tao ay pinaghaharian ng Diyos? Maganda po ito sapagkat na-evaluate tayo sa pamamagitan ng mga katotohanan. Nasasalamin natin ang ating mga sarili sa pamamagitan ng salita ng Diyos. So paano nakakatiyak na ang isang tao ay pinaghaharian ng Diyos? Number one, iniiwanan ang masamang pamumuhay. Iniiwanan ang masamang pamumuhay. Yan po ang unang-una dyan. Kapag ka ang relihiyon mo ay hindi nahahango sa pagkakasala, malala niyo yung mga binanggit kong talata doon sa ating unang aralin tungkol sa kaharian ng Diyos. Kung nais nyo, banggiting kumuli sa inyo, basahin po ninyo at makita nyo ang inyong mga sarili, ilan lamang ito sa mga talata na ipapakita sa inyo kung ano ang mga tao at ang mga ginagawa nila kung bakit sila hindi makakapasok sa kari ng Diyos. 1 Corinthians 6.9-10 Galatia 5.19-21 Isama niyo ang Colossus 3.1-5 at pagkatapos ay Pahayag 21.8 Yan ang mga talata na ginamit natin sa nakaraan at doon ay pinapakita ko sa inyo na ito yung mga pamumuhay ng tao na hindi makakapasok sa kariyan ng Diyos. Huwag nating ipagpilitan ang ating mga sarili kahit ano pa ang ating ipagmalaki na grupo sa mahano o sekta. Hindi yan gagawin ng Diyos dahil sinasabi niya na ng malinaw na may mga masamang pamumuhay na hindi talaga magmamana ng kanyang kaharian. Pangalawa, sila ay masunurin sa mga utos ni Kristo. Sila ay masunurin sa mga utos ni Kristo. Yan naman as a subordinate of the king, then you must have to show him that you are submissive. At sa new covenant mga kapatid, ay hindi lamang yung ikaw ay sumusunod katulad sa lumang tipan. Sa lumang tipan, magawa lang nila ang mga salita ng Diyos, okay na yon. Subalit sa new covenant, kasama dyan ang motibo ng ating mga puso, ang may pagibig na pagsunod sa mga batas ni Kristo, kailangan yon. Ibig sabihin ay submissive tayo sa ating hari, ang Panginoong Yesu Kristo. Ang ating pangatlo ay pinapahalaghan at prioridad ang mga bagay ukol sa Diyos. Ulitin ko ito, maganda ito. Kung talagang ikaw ay pinagaharian ng Diyos, pinapahalagahan mo at ipinaprioridad ang mga bagay ukol sa Diyos. Sinabi naman niya ng Panginoon, But seek ye first the kingdom of God and its righteousness, then all these things, all, lahat ng kailangan mo sa buhay para sa tamang buhay sa mata ng Diyos ay ipagkakaloob ng Diyos. Hindi sinungaling ang Diyos para hindi niya gawin yan. Kaya lang ay binabaliktad ng marami ang bagay na ito. Inuuna nilang hanapin ng mga ito, nagtatakasipag sila at naiiwanan ng kanilang mga dapat gawin sa kanilang relasyon sa Diyos o kaya ay sa Diyos mismo. Kalaunan ay makikita mo na lang na sila ay mga bihag ng mga paghahangad ng mga bagay sa mundong ito. Alam mo sa totoo lang po, hindi ko hinangad ang mga bagay na yan. Mayroon po kong bahay, ang aking mga anak ay nakatapos lahat maliban sa isa, pero okay naman ang buhay. Binigyan din kami ng Diyos ng sasakyan. Ang punto ko po dyan ay hindi ko hinangad ang mga bagay na ito, pero isinusupply pa rin ng Diyos sa akin. Ibinibigay niya. Tingnan po ninyo ang katotohanan ito. Pero kung yan ang pagtutuunan ko ng aking oras at panahon, hindi ko magagawa ang mga katulad ng ganitong pangangaral. Hindi ko natuklasan ang mga katotohanan sapagkat ang totoo ay sinabi ng Biblia, God is a rewarder of those who diligently seek Him. At ang reward ng Panginoon ay hindi lang sa mundong ito, kundi kasama yung walang hanggan. Kaya lang, kailangan mo siyang unahin na hanapin at ang kanyang pagkahari. Ang ating pang-apat ay halos katulad ng ating pangatlo. Gumagawa para sa walang hanggang gantimpala. Gumagawa para sa walang hanggang gantimpala. Nangangahulugan niya ng paglilingkod sa Diyos. Alam niyo, ang daming kristyano, walang ginagawa eh. Kahit anong sabihin mo sa kanila, kahit anong udyok mo sa kanila, hindi talaga natitinag dahil ayaw nila na paglingkuran ng hari Tandaan nyo ito ginawa tayong sa serdote ng Panginoon sa mundong ito nung tayo sumampalataya kay Kristo pinagkalooban din tayo ng kaloob ng banal na espiritu para sa anyang mga yan para makapaglingkod sa Diyos Tingnan po ninyo yung talinghaga doon sa Mateo 25 13 hanggang 30 yan po ay tungkol sa pagkakaloob ng Panginoon ng mga kaloob sa mga mananampalataya at dumating sa pagsusulit at yung walang ginawa ay sinabihan ng Panginoon na hulihin siya, gapusin siya at itapon sa labas na kung saan siya ay mananangis araw at gabi at magngangalit ang kanyang mga ngipin. Bakit? Sapagkat hindi niya ginamit ang kanyang talento na nangangahulugan na hindi niya pinaglingkuran ang Diyos. Alam po ninyo, pag-aralan niyo ito. Kapag ka may ibinigay ang Diyos, kailangang pahalagahan natin ito. At kapag ka sinabi niya na meron tayong gagawin, kailangang gawin natin. Unang-una, kapag ka ginawa mo ang nais ng Diyos, magkakaroon ka ng kapayapaan para yan sa ikabubuti mo. Lahat ng batas ni Kristo para sa ikabubuti natin ngayon at ganun din sa ikabubuti natin sa walang hanggan. Pero ang problema ng tao, hindi niya nakikita yan ang problema ng tao ay ang mga batas ni Kristo ay nagiging pabigat sa kanila. Boring pa nga na pag-aralan sa iba. Ulitin ko ha, sa iba boring ito. Bakit po? Kasi ito ay mga solid na pagkain ng ating spiritual. Eh ang gusto ng iba, nasanay sa pambobola, nasanay sa entertainment, ang galing-galing nila. Gustong gusto nila na sila ay masaya sa mundong ito. Yan ang isang problema ng tao hindi niya naging kaaliwa ng hanapin ang kalooban ng Diyos kung kaya't andali niyang matangay ng salibutang ito sapagkat si Satanas ay kontrolado niya ang buong mundo at siyang ang Diyos ng salibutang ito. Ang ating panlima ay inaakay ang iba sa kaharian ng Diyos. Inaakay ang iba sa kaharian ng Diyos. Kung alam mo na mahalaga para sa iyo ang isang bagay at hindi ka naman nababawasan kapag ka ito ay ibinigay mo sa iba, nagiging masaya ka, kagalakan mo, bukod sa utos ito ng Panginoon, abay, gawin mo naman. Kailangan gumawa tayo ng paraan, katulad ng sinabi ng Panginoon kay Pablo, akayin mo sila mula sa kadiliman, tungo sa kaliwanagan, mula sa kaharian ng Diablo, tungo sa kaharian ng Diyos, utos yan ng Panginoong Yesu Kristo na alam ko na utos din para sa atin. Kaya ang tanong ay, nag-aakay ka ba ng iba sa kaharian ng Diyos? Naglalaan ka ba ng oras at panahon? Nagsasakripisyo ka ba alang-alang sa kaluluwa ng iba at gusto mong mapalawak ang paghahari ng Diyos? O nag ka lang na hanggang ngayon ay puro kaaral na wala ka namang aplikasyon para gamitin ang mga natututunan mo sa paghahari ng Diyos? So, kailangan ay mag-aakay ka ng kaluluwa ang susunod ay isinusulong ang paghahari ng Diyos. Isinusulong ang paghahari ng Diyos. Maalala ko yung binanggit sa Mateo 11 na sinabi, For the kingdom of God is forcefully advancing through those who take hold of it. Ano po ang sinabi niya doon? Ang mga tao na talagang yumayakap sa paghahari ng Diyos ay patuloy sila na gumagawa upang mapalawak ang paghahari ng Diyos sa mundong ito. Meron pa ngang salitang ginamit yan, yung violently. Ibig sabihin, di sila papipigil. Talagang grabe sila. Dahil kapag ka ay nakatuklas ng totoong kayamanan ng Diyos, imposible na hindi mag ang iyong saya para iparanas sa iba. Marami tinanggap si Kristo. Tingnan niyo, walang galak na ibahagi sa iba. Walang kasiyahan na ipangaral sa iba walang kasiyahan na ito ay ibahagi sa iba. Ganyan ba ang may saya? Alam niyo, ang isang taong masaya, hindi niya kayang pigilan ang kanyang sarili na ibahagi ang kanyang natanggap mula sa Diyos. Ay biruin mo ba naman, Kristiyano, sa limang taon, sampung taon, dalawampung taon, mamamatay na lang, hindi pa natutong magbahagi ng tungkol sa kanyang tinanggap na sinasabi niya na maganda sa Ibang tao, kinanggap niya mula sa Diyos at hindi niya binabahagi sa ibang tao. Ganyan ba ang may excitement? Naku po, huwag nating dayain ang ating mga sarili. At ang isa pa ay ang patuloy na pagtuklas tungkol sa pagahari ng Diyos. Alam niyo po, ang Diyos, nagbibigay yan ng kaalaman tungkol sa kanyang pagkahari. Ang tawag niyan ay revelation. Parang yan yung sinabi ng Panginoon, and I will give you the keys of the kingdom. Ibig sabihin ay bubuksan sa iyo ng Diyos ang tungkol sa kanyang kaharian. Yan po ay progressive. Bati yan sa ipinapakita mo sa Diyos kung gaano ka kasidhi na maghanap sa kanya at sa kanyang mga nais ipahayag sa iyo. Hindi yung tamad ka, iba ang ginagawa mo, aasa ka ba naman na kapahayagan ng Diyos ang makikita mo sa pamamagitan ng panunood ng Reels at ng TikTok. Naku, kalokohan po yan. Huwag kayong ganyan. Kailangan kung gusto mong hanapin ang Diyos ay doon ka sa kanya mag-focus sa salita ng Diyos sa Biblia. Kung pwede lang, huwag mong gamitin ang cellphone mo dahil ikaw ay matutukso na mamaya-maya lang ay iba na ang pinapanood mo dahil maraming lebadura yan, naaakitin yan ang iyong damdamin para ilayo ka sa Diyos. So yung pitong yan na ibinigay ko sa inyo ay masasalamin ninyo at matitiyak ninyo ang inyong mga sarili kung talagang pinagaharian kayo ng Diyos. Balikan po ninyo muli at pag-isipan po ninyo. Ano ang karakter na dala ng pagsunod sa pangangaral sa kaharian ng Diyos o ipangaral ang pagkahari ng Diyos? Ang karakter niya na yung boldness. Ano yung boldness? Ito po ang nakita ko. Not hesitating to do and to speak publicly what I confidently affirm is right and true, but also cautious to do it right. So hindi lang yung matapang ka na sinasabi mo ng tama, ginagawa mo ng tama, kundi maisabuhay mo ng tama. Ang boldness ay isa sa mga ibinibigay ng banal na espiritu sa kanyang mga tagasunod. Tingnan nyo sa chapter 4 o chapter 5 ng aklat ng gawa nang sila manalangin ng boldness sa Panginoon, ipinagkaloob sa kanila ang banal na espiritu at hindi matigilan ng mga alagad. Sasabihin nila ang katotohanan sa tao kahit ito'y masakit dahil ito naman ay magpapalaya sa kanila. Samantalang yung mga duwag Huwag kayong aasa, natanggapin kayo ng Diyos. Kung duwag ka, malinaw ang sabi ng Panginoon sa pahayag 21.8. Subalit malagi makasasapitan ng mga duwag. Isasama sila ng Diyos sa mamamatay tao, sumasamba sa Diyos Diyosan, mga mga ngalunya, mga marurumi, pareho lang po ang kaahantungan ng duwag sa mga taong ito dahil hindi sila pakikinabangan sa pagkahari ng Diyos. Magwawakas po tayo sa pamamagitan ng pagyuko ng inyong mga ulo. Pakinggan po ninyo ang aking mga sasabihin upang ma-evaluate ninyo ang inyong sarili. Nalalaman mo ba na kung ikay iligtas ay obligasyon mo ring ipangaral ang tungkol sa paghahari ng Diyos sa iba? Kasiyahan mo bang makita na dumarami ang nababago at umaalis sa masasamang pamumuhay? Nalalaman mo ba na kaya ka lang nagbago ay dahil sa katotohanan pinaghari mo ang Diyos sa iyong puso. Gaano katindi ang iyong pagnanais na magamit ng Diyos na ipangaral ang kanyang mga salita. Dumako po kayo sa pagpapanalanginan sa bawat isa at naway patuloy kayong maging masaya sa ating ginagawang ito. Sumagana sa atin ang biyaya ng ating dakilang Ama. Magandang araw po muli sa bawat isa.